O gapon. Kanina po man. O ganina sayo. Hmm. Pag-abot nito, at nagbiyahe din siya. Palit na tayo. Hi mga viewers, good morning. First time na ako na nag-live. Pagupit sa ata kay para mas hayag-hayag ba. Dilo na itong tamban rin mo. O katong ganahan o magpakso, magprito, doon na tayo tamban rin. Ay pinta ang kilo. O katong ganahan o magprito, sigla rin. Pagupit na ko mga viewers kay way trabaho. Adlaw karon na Sunday. Para mahayag-hayag ko ng mga panagbuhay ba.
Magaling kang kupal ka. Hinayar ako. Dala man akong ulo.
Malapit na matapos mga viewers. Anong masasabi nyo? Yan na po mga viewers, tapos na. Kasi willing di ako pagupit mga boys, taga mabuhay na diri oh. Ng atong migo na si Bruce Lee. Yan mga viewers ang gamit niya ni Bruce Lee. Sa manakol, kahumot ba anakol? Onora. Nara Bruce Lee. Sa ika istorya. Salamat kay boss. Salamat kay boss. No? Oh, bye-bye mga viewers. Hanggang dito na lang ang aking video. Salamat kayo sa paglantaw ninyo mga viewers. Please support my channel. Kahit maliit lang yung channel ko, supportahan nyo ako. Please lang. Thank you kayo for watching. Bye-bye na mga viewers. Oh. Out. Shout out na yun. Shout out din ako dahil si Kuan, si Ate Gina na nasa Spain. Shout out po na ako akong channel na Simpleng Bisaya. Woodcraft. Bye bye na, bye bye. Bye bye mga viewers. Bye bye.